parang, you know what, President Duterte gave to the Marcos family, the dignity and the respect, no, na ang kanilang patriarch ay na talagang highly vilified and demonized by sila Franz Castro, ay binigyan niya ng ano, ng dignified burial finally, right. No, so yung nakakatawa dito, no, really what I find funny about all of this is how I remember, no, kasi at that time ano pa ako agitated pa ako, radicalized pa ako noon. And I remember itong sila Franz Castro, sila Arlene Brosas were the ones na naggusto nila pahukay yung bangkay ng ni Apo, yeah, ni Ferdinand Marcos Sr. at wag payagan, mm-hmm, no. And then now 10 years after, his own family is colluding with the very ones who for how many decades ay sinira ang pangalan nila. At ngayon, kinakaaway nila itong nagbigay ng dignidad sa kanila. Because I remember that day very, very well, no? Galit na galit ako dyan. Pinapasalamatan ng mamamayang Pilipino ang pagtindig ni Senator Aimee Marcos para po sa pamaliwanag na kanyang pagsuporta kay former President Rodrigo Duterte. Tatlong bagay nakuha namin doon dito kaagad, Ma'am Lorraine. Number one, kinilala niya ang mabuting pamamahala ni Pangulong Duterte. Sabi niya, kasama namin siya at kinikilala namin ang kanyang pamumuno na labanan ang katiwalian, kasamaan at lahat ng mga puwersang naglilipol ng ating mamamayan at ng ating lipunan. Which includes, of course, the CPP, NPA, NDF, the drug lords, the drug syndicate, the criminal syndicate. Klaro yon. Kinilala yan ni Senator Aimee Marcos. Number two, sabi niya, sino ba naman kami para hindi kilalanin ng mga Marcos ang aming pagpapasalamat para sa pagpapalibing ng aming ama kay Apo Lakay Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani, because by operations of law and by the decision of a very strong presidential decision na ipinatupad ni Pangulong Duterte after more than 40 years na nagdidebate yan kung ililibing si Marcos o hindi sa libingan ng mga bayani, na ipalibing sa libingan ng mga bayani. And kinilala niya ito. And I hope, similarly, that kind of appreciation and gratitude ng pamilya na ito may be heard also someday from the current president. Mas maganda rin manggaling kay President Bongbong Marcos Jr., whom the President Rodrigo Duterte refers to, na sabi niya, maayos naman ang kanyang pamamahala. Hindi siya tiwali. At nakita natin na sincero siya na i-build ang ating bansa tuloy-tuloy. So coming from the former President Duterte, no point na i-disunite sila o pagbanggain sila ng sino mang mga ambitious politicians. At ang pangatlo po na nakita natin doon, ang sinabi niya, huwag gamitin ang pamumulitika sa isang araw na napaka-importanting gunitain natin ang kalunos-lunos na sinapit ng ating bansa at mga kababayan natin, the Yolanda Typhoon Tragedy, na nagwasak ng mahigit kumulang 8,000 buhay o mahigit pa, at mga ari-arian na unparalleled na destruction ng isang natural calamity noong 2013. At kahapon po ay nag-timing doon sa araw na yon ang panawagan ng mga pagbabanggaan ng political maneuvers from the House of Representatives. So, tinukoy niya mismo ang ganitong kalagayan. And I think, Ma'am Lorraine, Ms. Ina, and Brother Franco, it is also proper para sa amin dito sa Laban Kasama ang Bayan na i-recognize ang ganong pagkilala ni Senator Aimee Marcos kung bakit nagsasalita si former President Rodrigo Duterte, including ang kanyang pagsabi na Sara Duterte is a serious and sincere friend para sa akin. Personal friend at the same time kasama sa politika, sa pamamahala ng ating bayan. You know, Eric Franco and Ina, no, mga kababayan, pinapanood ko kasi yung clip ngayon. Mm. No? Parang, you know what, President Duterte gave to the Marcos family, the dignity and the respect, no, na ang kanilang patriarch ay na talagang highly vilified and demonized by sila Franz Castro, ay binigyan niya ng ano, ng dignified burial finally, right. No, so yung nakakatawa dito, no, really what I find funny about all of this is how I remember, no? Kasi at that time, ano pa ako agitated pa ako, radicalized pa ako noon. And I remember itong sila Franz Castro, sila Arlene Brosas were the ones na naggusto nila pahukay yung bangkay ng ni Apo, yeah, ni Ferdinand Marcos Sr. at wag payagan, mm-hmm, no? And then now, 10 years after, his own family is colluding with the very ones
who for how many decades ay sinira ang pangalan nila at ngayon kinakaaway nila itong nagbigay ng dignidad sa kanila. Because I remember that day very, very well, no? Galit na galit ako dyan. I thought I was going to die. Kasi nga radicalized ako noon eh. But that was also the time that I woke up because I trusted President Duterte. No, and then I realized, oh, hindi naman pala ako namatay. Okay naman pala. And then that was the start, no? Now, that was the start when I could start being a little bit more a little bit kinder to the Marcoses, the way I would look at them, na natanggal na yung puot sa puso ko. No, so I don't think that this is just a personal issue, just one experience, because I've spoken to a lot of my friends who are on the same path as I was, yung radicalized for how many decades because of the CPP, NPA, NDF. At dahil doon on that one act of giving dignity to Ferdinand Marcos Sr., President Duterte opened the eyes of so many Filipinos. Yeah, correct. Miss Ina, Brother Franco, yes, your take on this statement. Actually, of Senator Aimee Marcos. Yeah, susugan ko lang yung kay Ma'am Noreen. Isa sa mga bagay talaga na binigyan linaw ang napakalabong history patungkol sa mga Marcos kung bakit tayo nagalit. Eh ako, nalinawan ako nung kapanahonan din talaga ng ating nakaraang Pangulo, Pangulong Duterte. Yeah. Yung panlilin lang sa atin ng Communist Party of the Philippines, yes, ng makabayan bloc. Yung paglilin lang sa atin gamit ang mga media. Yan yung isa sa mga bagay na talaga naman ang mga tao, ang mga Pilipino, nabubuhay sa kasinungalingan dahil sa ginawa ng CPP, NPA, NDF. Even before PRRD, ang tingin namin sa mga Marcoses is really masamang mga pamilya, especially yung ginawa sa Plaza Miranda, pambobomba, pumatay kay Ninoy. Yung martial law declaration. Yes, exactly. Yung mga yun ka, Eric, yun na nakatanim sa aming isipan dahil sa pag-i-infiltrate ng CPP, NPA, NDF. Ilang milyong Pilipino ang naloko ng CPP, NPA, NDF. Pero binigyan lino ito, isa ako sa mga taong naliwanagan noong maupo na ang ating Pangulo. Ito, binigyan lino kasi ito eh. Sa tulong ng National Task Force and Local Communist Armed Conflict. Tama. Sa tulong ng mga former rebels na kung saan dito bumulusok sa administrasyon ng Duterte. Dito, milyong-milyong mga Pilipino ang namulat sa panlilin lang ng CPP, NPA, NDF kung sino ang Marcos. Ngayon, dahil sa suportang ipinagkaloob din ng ating nakaraang Pangulo sa mga Marcoses, dito nakita nila, naliwanagan sila kung bakit kinakailangan natin na ipagpatuloy ang pamamahala ng Marcos, ng dating Marcoses. Alam mo, Franco, Ina, Eric, mga kababayan, no? Listening to Franco like that, putting it into perspective, no? Parang what comes to my mind is, ano, before Senator Aimee spoke up, no, feeling ko, wala bang kapasidad ang Marcos at Romualdez family tumanaw ng utang na loob. Kundi man utang na loob, no, to be grateful to those to the president that gave them that kind of dignity and a comeback, no? And even we all know, it's common knowledge, it's accepted that Sara Duterte turned her back on the presidency on a sure thing and gave way to President Bongbong Marcos. That's why he's in Malacanang now, no? So, wala bang kapasidad ito si Martin Romualdez at ang Marcos family na tumanaw ng utang na loob o respeto man lang dito sa matandang ito, sa ating former president, because he consistently spoke well of the former president. Of course, he said the truth. There was some plunder, there was that sort of thing. But he also said he was a very good president, etc. No? But now that the senator spoke up, no, at least we have this. No? Yeah. Miss Ina, your take on this before ako mag-tagno. Dagdag no, sa mga sinabi niyo, like Franco, kasi panahon din ni Pangulong Duterte, naranasan ko pa una maging against the government. Kasi yung panahon din na na-recruit tayo dahil din no, sa kampanya no, ng mga komunistang terorista grupo, yung propaganda nila. Yes. Kaya dami rin talaga nagalit. At alam ko, Ma'am Loreen, sa una, ganun ka din. Yes, oo. Oh, diba? Yung nilibing din si dating Pangulong Ferdinand Sr., diba? Nag-rally din kami doon. Yes. Lahat yung naranasan natin. No, at doon talaga yung paniling na, no, yung historical revisionin mas sinasabi na sila pala talaga nagkumit itong mga komunistang teroristang grupo. Sila ito. Franz Castro. Dahil na rin no, sa prinsipyo ni Pangulong Duterte. Diba? More than sa personal, kasi I think it's really what President Duterte that time, no? Thought na yun talaga yung tamang gawin. Na kasi naayon sa batas. Yes. At ngayon naman, papasalamat din tayo kasi nga nakita yun ni Senator Aimee Marcos. At tulad ng sinabi, ma'am, buti naman at merong
nagsalita din sa side nila na maliba sa personal siguro dahil din yung tamang gawin. Correct. Na itama yung pagtingin din no, kay Pangulong Duterte no, sa kabila ng lahat no, ng mga politikang ito, saan nanggagaling si dating Pangulong Rodrigo Duterte, which is ano ba yung lagay ng ating bansa. Balik tayo lagi dun sa issue. At ngayon, dito sa laban kasama, balik natin, sino ba talaga yung totoong kalaban? Ang CPP-NPF. At yan ang nangyayari dyan sa Kongreso, nagmamaniobra sila. Yes. Dun tayo nag-iingat mga kababayan.